So what's up sa inyo mga boss madam. Ayan, meron pala po nagpa-repair, pinunta dito yung kanyang sidecar. Ayan, so wakwak yung harapan niya. Ayan, yung arado niya or yung spoiler niya. Ayan, yung i-repair natin yan ngayon mga boss. Tsaka itong side niya, lalagyan natin siya ng Nike. So yan, dyan natin lalagay. Pero meron na kaming nagawa. Ayan, so pwede natin itong sakaban na lang, lagyan ng stainless, tapos ikabit dyan. Tsaka nga pala, lalagyan din pala natin to ng side mirror. So meron din tayong side mirror dito na bakante extra, pwede nating ilagay mga boss. Ayan, ito yung side mirror nya, meron na rin siyang salamin. Ayan, so naiwan to ng isang nating subscriber na customer din, pero hindi na daw niya babalikan, so binigay na sa atin. Ayan, so pwede natin siyang ilagay ng ganyan. Ayan, so yan, ito na naman yung content na pakaabangan yung mga boss na i-repair natin. So special shoutout sa mga tropa natin dyan. Ayan, so sa mga pwede pang mag-comment at magpa-shoutout, libre shoutout mga boss, comment lang kayo dyan sa ibaba. Ayan, sa mga tropa natin dyan sa Middle East, shoutout sa inyo mga boss, lalo na sila Sir Billy, ayan, si Sir Romel, ayan, si Sir Jesse, ayan. So lagi sila nanonood sa atin mga boss, so thank you.
So yun na nga mga boss, natapos na rin natin tong nire-repair natin na sidecar na pure stainless. Ayan, kitang-kita nyo mga boss, parang walang nangyari. Ayan, pumugi na rin yung sidecar ni bossing natin dahil sa nilagay natin light at saka side mirror. Ayan, sa gusto magpagawa, ayan, punta lang po kayo dito sa shop namin, Barangay 15 San Nicolas, Ilocos Norte, or PM nyo na lang ako mga boss. Pwede rin kayo mag-comment dyan sa baba at ating pag-usapan mga boss.